Ito po ay uh, nabasa ko lamang sa post ni Mr. Benji Contreras kaninang tatlong oras ang nakalilipas. Wala tayong sisira ang tao dito. Ano, ito naman ay publicly available at ayon dito kay Mr. Benji Contreras, nire-relay lang natin yung pinost niya na kanyang natuklasan umano na itong si Mr. Joe Smith Mendina ay ang nasa likod daw po ng Political Witch Boy Facebook page. Ito po 'yon. Political Witch Boy. Ito po ay nakabase di umano sa Witchford, United Kingdom. At ang mga pagkakakilanlan so far, tingnan niya natin. Nasaan boy yung ano dito? Oh, hindi natin makita ano yung kung kailan po ito nalikha. But uh, definitely, bago pa lamang po ito kasi meron po siyang 1,400 followers pa lamang. But going back dyan sa political witch boy na yan, sinasabi ngayon nitong si Mr. Benji Contreras na takot daw po itong si Joe Smith Medina. Dahil, I quote, I quote dahil takot na harap-harapang harap harapang siraan ni Joe Smith Medina, si First Lady Lisa Araneta Marcos, kaya gumawa siya ng page political witch boy para doon i-post ang lahat ng paninira at pambabalahura kay First Lady Lisa maging kay PBBM. And I remember, itong Joe Smith Medina na ito is very outspoken po ito sa pagsuporta sa ating mahal na Pangulo nung panahon po ng halalan. I follow this guy before dahil uh, nakikita ko sa kanya yung pagiging loyalista pero alam ko na nung mga panahong iyon, dikit siya sa mga ilang vlogger katulad ni Maharlika at iba pa. eh, syempre, hindi naman natin inaasahan na ganito po ang mangyayari. Kinalaunan si Maharlika ay tatraidor sa ating Pangulo at sa mga mahal po nito sa buhay at mga taong pinagkakatiwalaan niya sa kanyang gobyerno. Ang hindi ko lang mawari ay kung bakit itong si Mr. Joe Smith Medina nagtaka ako kasi nabasa ko sa isang post nito before na siya po ay bumalik dito sa Pilipinas para mag-aral ng Masters of Arts. I do not know kung anong particular uh, profession. Basta mag-MA siya rito, nag nakapag-enroll lang na nga siya sa Manila University kung hindi ako nagkakamali. Silipin po natin ang kung makikita ko ang page po nitong si Mr. Joe Smith Medina sa ating page ano. Kasi kung babalikan po natin yung kanyang mga posts, eh talagang makikita po natin na itong si Joe Smith Medina ay true supporter ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Ito po yun, no? Oh. Ito po yung kanyang page. I am not saying na siya po si political witch boy. Tayo po ay nagre-react lamang dito base po sa post nitong si Mr. Benji Contreras. Kung titingnan niyo po ang mga photo niya at hilahin po natin ito sa nakaraan, makikita po talaga natin na never niya pong siniraan dito sa kanyang page ang ating mahal na Pangulo. Marami pong pagkakataon na ibinalandra niya ang kanyang sarili kasama po ng ating unang ginang at ng pamilya Marcos. In other words, malapit po talaga din siya sa pamilya Marcos. Yan o, makikita niyo po yung mga significant individual na kasama niya po sa kanyang Facebook. At kung hahatakin pa po natin ito, Makikita din po ninyo na siya ay umaten pa sa inaugurasyon ng ating mahal na pangulo. At dito rin sa mga posts niya, kung hindi ako nagkakamali sa pagkakatanda ko, ay nag-intend po siya na mag-aral dito sa Pilipinas ng Master of Arts na banggit ko kanina. No? Ang hindi ko lang mawari ay bakit hindi po ito natuloy at mas pinili niya ngayon after ng mga piyasko sa pagitan po ng mga vlogger at ng malakanyang ay pinili po nitong si Mr. Medina na bumalik sa Thailand at iwanan ang kanyang pag-aaral dito at doon daw po ay mag-focus na lamang sa kanyang trabaho. Siguro kung kilala niyo po itong si Medina at kung kayo po ay nakapalo sa kanya, maaaring natatandaan niyo po yung aking sinasabi na siya po ay nag-enroll sa, sa Manila isang eskwela sa Manila, kung hindi ako nagkakamali, University of Manila or Manila University, ano, or Master of Arts. Parang isa yata yun sa mga requirement for appointment. Ano? At I am not saying na ang kadahilanan, kaya siguro siya umalis ng bansa at hindi na pinagpatuloy ang pag-aaral dahil hindi na po siya na-appoint sa kasalukuyang gobyerno. But going back, dito po sa post ni Mr. Benji Contreras, sabi po dito, Ulitin ko lamang for the record, ano? Quote and quote po ito. Dahil dak, dahil takot na sa harap-harapang siraan, o oh, I'm sorry, dahil takot na harap-harapang siraan ni Joe Smith Medina, si First Lady Lisa Araneta Marcos kaya gumawa siya ng page na Political Witch Boy. Para doon i-post ang lahat ng paninira at pambabalahura kay First Lady Lisa maging kay PBBM. Denay pa siya nag-post na pinasisinungalingan niya na siya si political witch boy pero huling-huli na siya. Meron pong ipinakitang ebidensya dito si Mr. Contreras. Makikita po ninyo mamaya sa photograph na iso-zoom natin kapag ka nabasa ko na po itong kanyang post. FYI, Joe Smith Medina is a BFF of Maharlika. Best friend pala ito ni Maharlika and both of them are maligning PBBM and First Lady Lisa. Itong dalawang ito ay dati daw mga PBBM supporters. Totoo po yan. Itong si Medina, katulad po ng pinakita ko sa inyo, matin pa ng inaugurations, di ba? Hindi ko lang mahalongkat kasi yung kanyang Facebook dahil ngayon ko lang din tiningnan, Pero isa sa mga magpapatunay na nagbalik siya rito para mag-aral at yun ay kadahilanan parang naghahangad siya ng appointment sa, uh, sa gobyerno ng ating mahal na Pangulo. Itong dalawang ito, ay dati daw mga PBBM supporters sa na naging bitter dahil hindi napagbigyan sa kanilang hinihinging pabor sa Perskofol. Ano? They are birds of the same feather that flock together. P.S. I was blocked by JSM when I reposted one of his posts criticizing PBBM. Ah, kaya pala hindi na natag dito ni Mr. Joe Smith Medina kasi na-block na siya. Ako, nakikita ko pa ang kanyang page at ito nga po ang nilalaman noon. Yan. Very proud po siya na ipinangampan niya ang ating mahal na pangulo at sa kasama niya ang First Lady 'yan no oh. Dikit na dikit sa ating First Lady. Oh, ganun siya kalapit sa ating First Family. Nandiyan din si Vincent. Oh. Kaya parang ang hirap paniwalaan na sa ngayon ay siya ang nasa likod nitong political witch boy. Pero ayan ang sinasabi ngayon sa atin nitong si Mr. Benji Contreras. Pakita natin. Sabi dito, one day ago. Is it one day ago? Tingnan niya natin yung political witch boy. Yan. Political witch boy. Sa tingin ninyo, naiingit kami na loyalista kayo, nandidiri. Oo. Yan. Yan ang mga banat niya. Ang Pilipinas ay bubukang muli sa US. Someone, sisika ano, dahil si Marcos Jr. binoto mo. Me, No, si Norberto Gonzales po ang binoto ko. He's the most qualified for me. He's like PRRD but but uh, more eloquent. <laughs> eh kung totoo na si Joe Medina ito, nakakahiya naman ano. Pero todo tanggi siya eh. Kasi ang sinasabi dito sa pagtanggi niya, oh, ito muna, petition for Lisa Marcos to be the patron saint of Sibuyas. Petition for Marcos Jr. to be the patron saint of agriculture nung galawan nila mariliko ang ang datingan ano Tapos dito November 27, 2022, Marcos Jr., if you are for the Filipinos, tell the president babaing us to terminate BFA, EDCA, mutual defense treaty or the entire US military bases in the Philippines. What's their big plan? You can terminate them because he is so New York. Okay, tuloy tayo. Kung may pebbles talakera, maharlika boljakera, dapat mayroon din tayong lisa laklakera two days ago. Now, ito na ang sinasabi ni Mr. Benji Contreras. Confirmed daw po na itong si Joe Smith Medina, ang ipinakita ko po sa inyong Facebook page, na siya ang si political witch boy. Ano ba ang pinangahawakan nitong si Mr. Benji Contreras? Ito po. Kasi nakita po sa screenshot noong November 24, 2021, ang pag-uusap nitong si Medina at ilang mga may kaugnayan daw po dito kay Political Witch Boy. Kaya naman, ito, I do not know kung ito ba ay valid na evidence, pero yan ang sinasabi nitong si Mr. Benji Contreras. In fairness dito kay, kay Joe Medina, kung talagang wala siyang kinalaman dito, eh dapat linisin niya ang kanyang pangalan. Sa bagay, siya naman ay naglilinis na ng kanyang pangalan sapagkat tinanggi niya po ito. Ano? Sabi niya, nakakaloka itong kachat ko nang bigla wala namang walang pang Halloween may pa-advance na I'm too young to have a heart attack. Pero makikita dito sa photograph yung mukha nitong si Jomi Dina. Kausap niya sa video chat itong si First Lady Lisa at pinili pa ang muka kung saan hindi kaaya-aya ang dating ng ng uh, muka ng ating unang ginang. Ang problema, siyempre, hindi niya nakrap, hindi niya natanggal yung muka. O ewa ko lang kung ito ba ay pinays na lamang diyan. Pero ang sinasabing depensa kasi nitong si Mr. Joe Medina ay para lamang po sa mga marurunong expert, madali daw pong tukuyin. Totoo naman, madaling tukuyin kung si political witch boy ba talaga ay ang nasa likod po nito ay itong si Joe Medina. Pero kinakailangan mo ng expert pagdating sa sa interna, sa, I, sa, I, sa, ICT information and communication technology. O tingnan nga muna natin yung post na dinideny dito natin tingnan. Kasi dinideny nitong si si uh, Mr. Medina. Yan ah. Sabi niya dito, ito po yung post na nagpapaliwanag si Joe Medina. Okay, dito na lang natin basahin mismo sa kanyang page. Posted yesterday, 6 in the morning, at uh, 6 in the evening, for the record lang ko, Oh, I quote, Good afternoon everyone. Someone has tagged me and thank you, Servente 5, for asking me. I am not the owner of any FB account like political witch boy. Everyone can consult me, consult the IT expert to trace the origin of the FB. Please pakihinto na po ang mga hypothesis o haka-haka. O ito in fairness, sa kay Joe Medina. I am not accusing him. Na siya po ay si political witch boy. Ang pinagbabasihan lang natin ay yung post ni Mr. Benji Contreras na directly accusing Joy Joe Medina na siya si political witch boy. Tuloy po natin it is easy. Our PCO has the tool to detect the origin of the Facebook accounts. Meron naman siyang basis sa kanyang sinasabi dito. I know it because I was assigned to do it before. Re, why I am in Bangkok? Ito na ngayon ang nagtataka ko. Kasi in the previous statement of him, talagang nabasa ko na siya ay mag-aaral. Proud pa nga siyang ipinakita sa kanyang post yung kanyang acceptance doon sa Universidad sa Manila na siya nga po ay magma-master's degree considering na mukhang kakailanganin po ito for future appointment. Tuloy natin, this is, this is so personal and by choice. Ito na ngayon yung kadahilanan niya kung bakit daw po siya nasa Bangkok muli. Why I would stay in the Philippines? Yun ang tanong niya. Oh, many people ay nagkakasiraan dahil sa politika, at least dito sa Indochina, I enjoy my career. O talaga, o, yan ang paliwanag niya. Gusto niya maging peaceful ang kanyang pamumuhay at ayaw niya na sa politika. But in the first place, nakita natin kanina na talagang nakipaglaban siya, nakipagbardagulan pa ito eh, sa mga kakampink nung mga panahon na tayo po ay nakikipag, nakikisama sa pangangampanya para po sa ating mahal na Pangulo. Tuloy pa po natin, I have been based overseas for nearly 6 years and I have been working for a private foreign company. I have decided to keep away myself from politics. Pero kung sinasabi niya na he has decided to keep away from politics, in the first place, dapat hindi po siya sumali sa pangangampanya para sa ating mahal na Pangulo at nakipagbardagulan. Nakipag nag-guest po ito sa iba't ibang vlogger dito sa social media at nai-invite po siya para magsalita at ipagtanggol ang ating mahal na Pangulo. Muli nga natin balikan ang mga photograph nitong si Joe Medina na magsasabi na ako po ay hindi nagpe-feel ang memory ko doon sa pagkakaalala ko na yon sa kanyang pinost. Maliban na lamang kung dinilit niya po iyon. Pero subukan po nating hatakin muli ang pagkakataong iyon. Ano? Tingnan natin kung makikita po natin dito yung post niya kung saan siya po ay kung hindi ako nagkakamali, bag, either, dalawa kasi ito eh, yung isang page niya tapos yung isang sinubukan niyang i-monetize na page. I do not know kung doon sa sinubukan niyang i-monetize na page nakapost iyon o dito. But anyway, wala rin naman yung magiging, eto yata, o oh, tingnan natin. Ay hindi. Sa, inaugur sa inaugurations pala yan. Ano? Seka lang, ha? tingnan natin. Baka makita lang natin dito konting tiyaga lang talaga kasi hindi ko pa nahalungkat ito eh. Ito. Ito nga ba? Ay, hindi. Lisensya pala ito. Driver's license. O, tingnan natin. Balik, punta pa tayo. Halok Halung pa natin ng kaunti. Baka makita po natin. Pag hindi ko nakita, magre-relay na lang ako sa memory. Ang problema, wala akong evidence, wala akong proof na talagang siya ay nag-intend na mag-enroll at nakapag-enroll dyan sa Manila University. But do not debunk my statement, Mr. Jomidina, If sisirain mo yung kung kukwestiyonin mo yung aking statement na yan kasi I can go to the University of Manila or kung saan ka man nag-enroll doon and uh, seek records kung kung ibibigay sa akin, ano? Pwede kong gawin 'yon. Okay, anyway, hindi ko makita dito kung talaga ba. Pero ito ang patunay mga tol na hindi totoo yung kanyang sinasabi na he want to stay away from politics but kasi in the first place nagjoin siya sa politics eh nakipagbardagulan siya eh. kung ayaw niya talaga sa politika hindi siya mag join at hindi siya gagawa ng Facebook at YouTube channel intending to monetize the same at ipaglaban ang ating mahal na pangulo pero nagbago ang lahat nang mawala na nga si Attorney Vic Rodriguez at nang magsimula na itong tumira si Maharlika sa ating gobyerno. Nagsimula ang lahat ng magkatawag-tawagan na ng babaeng ahas diyan sa Malacanang. Kaya then nag-decide siya na bumalik siguro sa Thailand para po doon na magkaroon ng mapayapang buhay. Ayon sa kanya, tuloy natin. Why do people want me to be active? Tapos na ang laban ko dahil nailukluk na natin si President Bongbong Marcos. O yun naman pala ang kanyang explanations. Hanggang doon lang pala sa paglulukluk and let his administration do the job because he was elected by 31 million. Still, the question is, bakit ka bumalik dito at nag-enroll ng Masters of Arts para sa yun? Tapos hindi mo naman pala itutuloy dahil ang plano mo ay manatili dyan sa Bangkok at magkaroon ng mapayapang pamumuhay dahil ayaw mong magulo ang buhay mo dahil sa politika. To all the Filipino, keep on tagging me with political issues. Kindly, do not for your energy with me. O, oh, nakikiusap na po siya rito. I stay away from people's demogogary, especially the people who are clashing are people who are special to me. Wala po talaga kayong mapipiga sa akin na opinion. I have been friends of people who are, who are now clashing. And please kindly take note that these people All support against the while against me while I was in the Philippines. To the secret head of these people, did the malakanyang pips inform you already? I am not an enemy. Please talk directly with Jose Emeraldo Ridao. I will send her message right now. Also, I am asking our good friend PCO Presecretary Cheloy to investigate this further to detect the owner of the FB wag na po munang gumawa at mag-analyze dahil napaka-okay naman, napaka-okay namin First Lady Lisa Marcos. In fact, limang beses na po kaming nagkita kita sa Pilipinas at walang nakakaalam dahil ay avoid photos na. Salamat. O, ibig sabihin, yung mga photos na nakita natin dito, nung siya ay nandito sa Pilipinas, yun na pala yung mga photos na huling pinablik niya. At after that, may lima po sila. Sinabi niya, may lima po silang pagkikita ni First Lady na hindi na po siya nagpa-photograph. Eh kailan po kaya iyon, ano? O yan. O, ngayon, malinaw po dito mga tol na ang akusasyon ni Mr. Benji Contreras ay si Joe Medina ang political witch boy. Pero pinabubulaanan po ito ngayon nitong si Mr. Joe Medina. In fairness for both uh, person, kay Mr. Benji Contreras, loyalista ito at gagawin ang lahat at makikipaglaban para po sa ating mahal na Pangulo at sa mga taong pinagkakatiwalaan nito. In fact, si Mr. Benji Contreras ang isa sa mga nakikita kong vlogger na talagang consistent sa pagdedebunk ngayon sa mga anti-Marcos na DDS. Lagi niyang tinitira ang mga DDS na anti-Marcos like dito sa kanyang mga re, uh, recent posts, sabi niya, palaging sabi ng mga kakampiyors na nabudol sila sa pagboto kay PBBM when the truth, they never voted for him. Paano naman yung mga Marcos loyalist na ibinoto si PRRD dahil sa mga pangakong napako, nabudol din. Tapos kinumpara ulit ni Mr. Benji Contreras ang pagkakabudol daw po ng dating pangulo especially sa mga naniwala doon po sa kanyang pag uh, Jejetski papunta po yata doon sa West Philippine Sea para ipaglaban ang nabanggit na teritoryo po natin. Ngunit biro lang daw po ito ayon sa pangulo. Kaya sinasabi dito nitong si Mr. Benji Contreras, marami ang nabudol dito sa sinasabi sa sinabi ni PRRD. Ang masakit, nabudol na nga tinawag pang stupid ang mga naniwala sa kanya. Okay? Now, balik tayo kay Joy Smith. Pinabubulaanan ni Joy Smith Medina nasa ang nasa likod ng political witch boy. Okay? Wala tayong magagawa kasi ayun sa kanya hindi siya yan. Ang nag-aakusa lagi nating sinasabi ay dapat siya ang nagpapatunay. Tingin ko, yung ebidensya na ipinakita dito ni Mr. Benjie Contreras ay hindi sapat para patunayan na itong si Mr. Medina ang political witch boy dahil isang photograph lamang na ito na pwedeng i-edit. Kaya tingin ko baka magkaroon ng problema si Mr. Benji Contreras dito in the event na itong si Mr. Joe Medina ay gumawa ng legal actions against him. Pero alam ko naman na itong si Mr. Benji Contreras ay alam din ang kanyang ginagawa. Ang pagkakaalam ko may kamag-anak po iyang judge. Silang dalawa ni Professor Antonio Carlos ka Antonio Contreras, ang magkapatid na yan, meron po silang kamag-anak na nasa larangan po ng hudikatura at hindi naman po siguro sila gagawa ng aksyon na alam nila sa huli sila po ang malalagay sa alanganin. Pero irerelate relate natin ngayon itong ating pinag-uusapan, mga tol, dito sa post ni Maharlika. Kasi a while ago, 53 minutes, nakalive tayo ng 29 minutes na. Kaya ako nag-live ngayon, dapat din ako maglalive eh. Pababayaan ko lang sana yung post nitong si Mr. Benji Contreras at hindi ko na itatouch ito. Pero na-trigger ako mag-live kasi nag ng attention ko ang post na naman ito ni Maharlika Bodjakera. Sabi niya, paki si Political Witch Boy, darling. Thanks. At pinopromote niya ngayon itong si Political Witch Boy. At senior niya, ang post nito nakalagay yesterday. Writing scripts to debunk the smuggling and hoarding issue yesterday at House of Representatives, Batasang Pambansa, Quezon City. Strategy, strategy, strategy to destroy our farmers who complains to our personal interest, babaing ahas. Yan po, pinopromote ni Maharlika Bojakera. E ang sinasabi nitong si Mr. Benji Contreras dito kay... Joe Medina, ay eh magkaibigan daw po itong dalawa. Sabi niya nga dito sa kanyang post, they were birds of the same feather that flocks together. Sino ang paniniwalaan natin? I do not know. Pero may mga naglalaro sa isip ko tungkol kay Joe Medina. Dahil yung kanyang intention na mag-aral dito contradicts the statement niya ngayon na nais niyang manatili sa Bangkok, Thailand. Hindi ka mag-aaral ng dalawang taon sa Pilipinas kung hindi mo ito nilalayong tapusin. Maliban na lamang kung may mga intervening events katulad po ng nang nangyari sa pag-aaway ng kanyang mga kaibigan. Sinasabi niya kasi, they are clashing nowadays ang kanyang mga kaibigan katulad ni Maharlika at kaibigan niyang si First Lady Lisa. Kaya minamarapat niya na lamang na manahibik at magsettle down diyan po sa sa Thailand. 'Yun lamang ang tanong ko, Mr. Medina. Bakit mo iniwan ang pag-aaral mo dito sa Pilipinas nang dahil lamang sa pag-aaway ng mga kaibigan mo? Pwede ka namang hindi makialam sa politika at ipagpapatuloy mo ang pinos mo sa iyong Facebook profile or page. Kitang-kita ko before, I still remember that na ipinakita mo yung iyong admission slip na ikaw nga po ay nakapasok na sa universidad doon sa Manila at mag-aaral ng Master of Arts. Kasi ang pagkakaalam ko dito kay josh uh, smith Medina, meron po yata itong units sa batas asa ah, sa Abugasya. Hindi niya lang yata natapos yung kanyang pag-aabogasya. Ano? Anyway, Tatapusin ko ang ang issue na 'yan sa mga katanungan. Ikaw ba, Mr. Joe Medina, ay hindi talaga si political witch boy at ayon nga sa iyo, hindi ikaw 'yan. So far paniniwalaan ko 'yan, pero nagtataka pa rin ako bakit ikaw ay inaakusahan ni Mr. Benji Contreras. Oh, ang mahirap lamang siyempre ang nag-aakusa ang dapat magpapatunay. Kaya dapat ang magpapatunay dito si Mr. Benji Contreras. Hindi si Mr. Joe Medina. In fact, hindi nga kinakailangan magpaliwanag dito itong si Joe Medina eh, kung talagang wala siyang kasalanan. Kasi ako, sinasabihan ako ng mga basher ko, ako daw ay bayaran. Ma-share ko lamang po sa inyo ano, yung, uh, yung sinend sa akin ng ating mga kaibigan ng ilang mga maliliit din na content creator na ako po ay sinasabihan na ako ay bayaran. Hindi ako masasaktan kasi alam ko sa sarili ko na hindi po ako bayaran. At higit sa lahat, alam ko sa sarili ko ang aking paniniwala na lagi kong sinasabi. Bagamat ito ay hindi mabuti na mamatay na ang mga bayarang vlogger. At naniniwala ako na hindi ako mamamatay sa pagkakataong iyon dahil hindi po ako bayaran na vlogger. I'm sorry na lamang kung sino po ang mga bayarang vlogger dahil nasasambit ko na Mamatay na sana ang mga bayaran vlogger, which is mali. Pero wala akong magagawa kasi ganun talaga. I have to prove my uh, integrity on that way na pagkabayaran na mga vlogger, walang puwang sa ating lipunan sapagkat sila po ay kurap at nararapat lamang na mamatay ang mga taong ganyan na mga bayaran. Sabi dito nitong Chuko rap kurap. Isang bayarang vlogger na mas matindi pang sumipsip kay TP. Bigyan natin ng jacket. Kuwan lang, kuwan lang delikadesa. Super sipsip. Hulaan nyo kung sino. Okay? Mata ko pa lang. Alam na. Sabi niya, Santiago Isa Aida. 46,000 ng followers. Nakalimutan niya yata na yung isa kong page ay 123,000. O sabi niya, Unroll Serop Nosmait. Kukurap kurap. May buhok po ba? Kukurap-kurap, budol naman yan. Akala ko senior stylist ni Ricky Reyes, ginagamit pa ako para sumikat siya lalo. Hindi ko to papatulan mga tol. Kahit sabihin nila na ganito, isinare ko lamang sa inyo kasi ang intention ko nga, kung hindi totoo, you just, you just ignore it. Parang ang ating Pangulo, di ba, ini-ignore lang yung mga, yung mga pirada sa kanya dahil hindi naman ito makatotohanan. Ngayon, bakit ko na ipakita? Kasi itong si Joe Smith Medina, hindi niya kinakailangan magpaliwanag. Bakit siya nagpapaliwanag? Ano, kung kinakailangan niyang linisin ang kanyang pangalan, pwede niyang dalhin sa korte at idimanda demanda niya si Mr. Benji Contreras. Tuloy natin. Sabi nitong Florcus TV, pinangalanan na ako. Si Top 1, i-unfollow ko na siya matagal na tapos binalikan ko kasi dumadaan sa wall ko sa ibang pages ko. Palaging si Madam M ang topic. Yan, tawag nila kay Maharlika na isang sinungaling, Madam M. Silang dalawa ni Palerista tandem mga yan. Ginagamit si Maharlika for views. Panay ang banat kaya sinabihan ko si M na i-copyright sila. Paano ako maka-copyright ni Maharlika? Eh, hindi ko naman pineplay ang kanyang video dito talaga kayo. About two weeks ago, hanap ng hanap ng video ni M para i-content. Hindi niya mahanap, baka daw na-restrict, etc. ang page ni M. Ibig sabihin, nanonood sa akin tong tao. Nag-comment ako ng ganito, ha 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 ha. Natatawa ako sa itsura mo sa paghahanap ng page video ni Maharlika. Binlock ko na niya. Sabi ko, hindi ko siya. Okay, tuloy natin. Nasaan pa yon? Hindi ko siya tinantanan. Comment ako ng comment hanggang na high blood yata sa akin. Eh, hindi ko nga kilala ito. Hindi ko nga nakita yung comment niya. I-block na yata ako pero may page pa ako na pwede ko pa rin ma-access ang page niya. Dumami mga followers niya dahil grabe banit niya kay, <laughs> kay M. Alam nyo, kaya dumami followers ko dahil sa ating mahal na Pangulo, hindi dahil kay Maharlika. Walang hiya si Maharlika eh. Bakit dadami ang ang ang, ang uh, followers ko sa pamamagitan niya? Yung mga followers yung hindi pupunta sa akin eh. Kasi binabanatan ko siya eh. O ito pa, sabi niya pa rito. Okay? Lahat ng comment ay pwede pero number one answer ay sila yung palaging topic ng kanilang vlog or FB post ay si Maharlika Bodjakera. Nakakatawa, di ba? Alam nyo in the first place kung bakit natin tapik si Maharlika. Ano? Kaya natin tinatapik kasi ayaw niyang tigilan si First Lady. Ang daming nagalit sa akin kay Bantag. Ang daming nagalit sa akin kay Senator Rapi Tulfo. Wala akong sinisino. Pagka tinatamaan ng ating Pangulo, kahit sino pang sikat na tao, hindi ko sisinuhin. Wala akong kinakatakutan dito sa ginagawa ko. Kaya nga ako, I always said sa inyong mga harapan, hindi ako natatakot mamatay ano, matagal na akong takot, hindi niyo ako matatakot. Kaya kung ano ang tama na nakikita ko para sa pagsuporta sa pangulo, gagawin ko. Pero ayo mangyari yung nangyari kay Percy Lapid na namatay ng walang kalaban-laban. Hindi ako tanga para maisahan ng ganun lamang. Sayang naman at ako ay naging pulis pa dati. Ngayon, going back dito sa issue, hindi mo kinakailangan mag-explain Joy Smith Medina. Ano? No need to explain kasi wala namang mawawala sa iyo kung iyong sinasabi ni Mr. Benji Contreras ay hindi totoo. Pero kung sa tingin mo nasisira na ang reputations, you can seek relief sa ating korte dito sa Pilipinas. At I'm sorry to say this, idemanda mo si Mr. Benji Contreras. Kasi direkta inakusahan ka dito ni Mr. Benji Contreras ang akusasyon na ito sa harapan ng publiko lalabas na ikaw ay may kasalanan. Katulad ng ginagawa ni Maharlika kay First Lady. Ang problema lamang, ang pinagkaiba, si Mr. Benji Contreras ay nandito sa Pilipinas, si Maharlika ay nasa Estados Unidos. Ikaw, Pilipino ka, pwede kang bumalik dito sa bansa para magdemanda. Pero kung hindi ito totoo, you just ignore it. Ayaw mo sa politika eh. Kasi pag pinansin mo ito at papansinin ka ni Maharlika, madadamay ka talaga. Bakit? Si Maharlika walang ginawa kung hindi pagkakitaan ang ating mahal na Pangulo at ang ating First Lady. Kaya ibabalik lang natin yung sinasabi ng basher ko. Pinagkakakitaan ko daw to si Maharlika, eh sa unang punto pa lamang, sino ba ang nagbato ng unang putok? Di ba si Maharlika? Tinira niya si First Lady, pinababayaan ko lamang noon napakatagal na na tinitira niya si First Lady at sinasabihang babaeng ahas. I just ignore it. Hindi ko pinapansin. Pero lahat, enough is enough. Ika nga. Pag sumosobra ka na, kahit babae ka, papatulan kita. I take, I, I, take exceptions dito kay Maharlika. Ito ang kauna-unahang babae na pinatulan ko sa social media. Sa personal, hindi ako napatul sa babae napapataas ang boses ko pero never akong nanakit. Never akong nagsalita ng hindi maganda except sa ngayon nangyayari dito kay Maharlika. Sinasabihan ko ng sinungaling, sinasabihan ko ng tanga, bobo, chismosa at kung ano-ano pang mga salita para matrigger itong umuwi dito sa Pilipinas at idemanda ako ni Maharlika. Pero sinasabi ko sa inyo, Huwag nyo akong gagayahin dahil alam ko ang ginagawa ko. Itong ginagawa ko, mali ito sa batas. Hindi dapat ako nagsasalita ng mga ganyang pananalita kay Maharlika dahil wala na kaming pinagkaiba. Pero ang purpose ko, i-challenge siya na umuwi dito at sampahan ako ng kaso. Kaya hindi ako nagdadalawang isip na tawagin siya direkta sa kanyang pangalan. Sabi sa akin ng kaibigan kong abogado, pag sinabihan mo 'yan ng ganyang mga salita at na-publish 'yan sa harapan ng publiko using social media, that is a cyber libel. Sabi ko sa kanya, okay lang. Alam ko naman ang akong ginagawa and katulad ng sinabi ko sa inyo, 'yun lang ang purpose ko. Kasi hinahangad ko at my expense, wala akong pakialam kaya kong ipagtanggol ang aking sarili. Sabi ko nga sa inyo, I will put my integrity under the line. Para lamang itong si Maharlika mabigyan ng mustisya ang mga taong binabalahura niya dito sa Pilipinas. After all, I am 43 years old. If I have been convicted for multiple counts of cyber libel, still, past 60, ang age ko, senior citizen, lalabas ako sa kulungan kung saka-sakaling magkakaganon. Meron pa rin akong pagkakataon na muli kong sabihan na sinungaling itong babae na ito. Walang ginawa kung hindi manira sa ating gobyerno. Pagpapakalat ng mga maling impormasyon, napaka-chismosa at higit sa lahat, napaka-palangkera. Palangkera Palinkera ba ang tawag doon? Anyways mga tol, hindi natin titigilan si Maharlika the way na hindi niya tinitigilan ang ating unang ginang at ang ating mahal na Pangulo. Wala akong napapala dito except sa views na napapala ko mula sa inyo. Pero yung sinasabi nila na ako ay bayaran, hindi ko napapatulan yon Kasi alam ko naman sa sarili ko na hindi ako bayaran. Kung bayaran ako, wala na siguro akong pagkakautang ngayon. Pero yan na lamang ang aking maipapamana sa aking anak eh. Sa aking mga pamilya. Na kung ako'y mawawala dito sa mundo, wala akong kayamanan na iiwan sa kanila. Pero yung integridad ko magiging intact na kahit paano, kahit ako nabaon sa pagkakautang, hindi ako katulad nitong si Maharlika na di o manoy nag ng isang kumpanya na hindi niya binayaran di o Mano, yung tinatawag na Capital One sa kanyang credit card. At igit sa lahat, hindi ako katulad ni Maharlika na di o Mano, ayon sa mga ilang naririnig po natin Nagpadala ng tulong para kay Dr. Yumol pero hindi nakarating ang tulong para kay Dr. Yumol. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Hindi na ako magbabasa ng inyong mga komento. Lagi po ninyong tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe and see you always. Bye for now mga tol.